Welcome again to my YouTube channel. It's me, Alona, your nurse educator again and lactation consultant. Today is another day na ipa-follow up ko yung what is the right formula for my baby. Dahil I am very, very proud to say this, that isa sa aking mga subscribers really tried hard na makakuha ng information about formula, yung content ng formula na tinanong ko. And I challenge you to get the content of the formula dyan sa Pilipinas. She sent it to me. Kudos to you, Mommy Jonaline, for taking the challenge, okay? For taking the challenge. So she took a picture. She took a picture of the cans of formula dyan sa Pilipinas, and she showed it to me. I don't know kung anong brand ito, okay? There's no brand na isasabihin ko sa inyo, pero sasabihin ko lang sa inyo yung content na you can play by ear kung ano talaga ang kailangan ni baby, what's right for baby. So, we're gonna start, okay? I need you to get a pen and pencil. Or paper, sorry, a pen and paper. Kasi gusto kong magkakaroon kayo ng idea kung ano talaga yung pinaka-importanteng pagtitingnan nyo sa mga binibili ninyong mga formulas. Kaya ako nag-ask ng challenge nito kung sinong makapagpadala sa akin ng what do you call this one? Formula. So, Ma'am Junaline, okay, because you took the challenge, I want you to message me again privately. I want you to give me your address, contact information, because I'm going to give you a gift for you and your baby. Okay? So tell me if your baby is a boy or girl, ilang taon, ilang buwan na si baby, all those things. Message me privately. Anyway, I think I saved your message. So if you're watching this, send me a private message because you want something, a gift from me. Dahil sa information na binigay mo sa akin. Okay? Now, we're gonna start with this. She gave me a picture of two types of a formula with different, let's say, one is for younger babies and the other formula is for older babies. So, sabi niya sa message niya, if she can stay with this for baby who's younger and then switch it when the baby gets older. So we're gonna compare, okay? We're gonna compare. So let's say, for example, okay, we're gonna compare two colors, okay? I'm just making up this color, okay? Because I don't want to mention any brand. Let's say sa red na color at sa green na color. Doon sa red na color, ang pinakita ni Ma'am Jonaline doon sa content ng red na color, ang nakalagay doon is there's 69 calories in 100 ml. So pag titimpla ka ng 100 ml doon sa powder na milk na yon, you can give your baby 69 calories. Pero doon sa green na lata, ang isa ay mas mahaba, mas malaki yung calorie, 124 calories sa 100 ml. So parang dinoble yung baby content nung red na lata as compared to dun sa green content na green na lata, which is almost double the calories content. Why? Kasi older na yung baby. Okay, older na yung. Parang dinoble nila yung content doon sa red na lata para pag i-switch mo sila doon sa green na lata, madodoble yung calories. When it comes to fat, doon sa red na lata, ang nakalagay lang doon is 22 grams per 100 ml ang fat. Pero pagdating doon sa switch mo na doon sa sa isang lata na green, nagiging 52 grams na. So could you imagine? Sobrang doble yung fat content doon sa red na lata. Pag i-switch mo siya, pag malaki na si baby, doon sa green na lata. So, dinoble nila yon. The same thing with when I was looking at vitamin D units, kalimitan kasi, depende kung gaano kadami ang formula mo. May mga babies who takes in lots of formula na hindi na kailangan ng vitamin D.
Pero kailangan talaga natin, kalimitan sa atin vitamin D, lalo na during rainy season, na talagang matagal yung rainy season minsan natin, okay? So, doon sa vitamin D, doon sa red na lata, was only 45 units, international units, sa 100 mils. Pero doon sa green na lata, pag older na si baby, dinaglag na nila ng 75 units per 100 ml. So, kunti lang ang difference, hindi nila dinoble. Okay? Hindi nila dinoble, konti lang yung nilagay nilang vitamin D doon. Okay? Sa calcium, when it comes to calcium, ito kailangan natin talaga sa baby. 77 grams lang yung calcium doon sa red na lata. Then, they double it doon sa green na lata. Nagiging 149 grams per 100 ml. Ito ang pinaka-importante, okay? Sulat nyo. Sa carbs, carbohydrates, ito naman kailangan talaga. Carbs is one of the main ingredients to develop this brain. Sa mga sugar, sa mga ganon. So, ang carbs nung red na lata is 83 grams per 100 ml. 83 grams lang, okay? Pero doon sa green na lata, nagiging 8.3 grams per 100 mils. Doon yun sa carbs, doon sa red na lata, okay? Dito sa green na lata, nagiging 15.3 grams per 100 ml. So, halos parang double, okay? So, nakikita niyo now, if ever you're gonna buy formula, based dito sa pinadala ni Mami Jonelyn sa atin, na normally, itong mga manufacturers, itong mga lata na to, na mga gatas, halos dinodoble nila yung content dito sa pang young babies to the older babies. Now, some of these vitamins, minerals are not present, hindi present doon sa mga gatas na mumurahin. Okay? So, anong gagawin nyo? Kung hindi nyo nakukuha yung vitamin C, vitamin A, vitamin yung DHA, which is really good for the brain, makikita nyo lang yung maraming vitamins and nutrients and minerals dun sa mga mamahaling lata. Of course, they go by price. They go by the content of it, kaya mataas ang presyo. Ngayon, anong gagawin mo kung hindi mo talaga ma-reach yung tigwa 1,000 plus, 2,000 plus, 3,000 plus lata ng gatas? Paano pag hindi mo talaga ma-reach yun? Do you think the baby gonna suffer? Alam niyo mga mommies, lahat ng vitamins, minerals, nutrients na nakikita niyo sa mga lata ng gatas ay pwede niyong ipakain sa baby niyo in your own way of preparing your solid food. Okay? Lalo na pag nag-start na kayo ng solid food. Pero pag si baby hindi pa nagso-solid food, 6 months below, then you need to get the right milk for the baby na mabigyan nyo talaga ng nutrition, the right nutrition for a baby. Yan ang problema natin sa ating bansa dahil kulang na kulang tayo sa funding, kulang tayo sa mga, even sa community natin, kulang na kulang sila sa supply para sa mga nanay na naghihirap talaga to provide good nutrition for your baby. So kayong mga nanay na kaya nyong bumili ng formula, you go for it kung gusto nyo. Pero advice ko sa inyo, alam nyo, advice ko sa inyo, kahit sabihin bang may pera kayo pambili ng formula sa baby nyo, I would rather do additional nutrients mula sa kinakain ng baby, sa food na kinakain ni baby, kaysa mag-rely kayo doon lahat sa formula. Okay? Mas pinaka-nutritious pa rin kung ano yung pinapakain nyo baby sa solid food. So speaking of that, ipapakita ko sa inyo because one mom requested this to me na, Ma'am Alona, pwede bang, here, see? Pwede mang ipakita niyo, mag-video kayo kung ano talaga yung right solid food para sa baby, para naman matuto kayo. So, number 1, sasabihin ko sa inyo, if you can find a glass jar na doon you store yung nung prepared food ninyo, solid food, do it. Mas
Approved po sa book namin, sa research namin, the best ang glass kumpara sa mga plastic when it comes to storing your baby's food. Okay? Now, kalimitan sa baby, lalo na sa mga 6 months, 7 months, ayaw nila yung maasim na food. Gusto nilang matamis, malinamnam. So, anong gagawin nyo? If you have, let's say, if you have mango, na kailangan yung i-puree para gusto niyo pagkain baby sa fruit, at ayaw ni baby ng lasa, you mix it with banana. Anything sour. So, this is it. I have my banana, I have my mango. So, what you can do para mawala ang asim nito is mix it with something na sweet. Pureed na mangga with maybe pureed na kalabasa na matamis. Or pureed na mangga at may kamote na matamis. Or pureed na pears at may kamote na matamis. Or pureed na oranges at may banana. So, anything na sour, alam mo na minsan ang babies ayaw talaga. Believe me. So, if you say, you cannot afford to buy strawberries, ang mahal ng strawberries, so anong katumbas ng strawberries? Siguro hindi niyo ito alam. Bayabas. Tanggalin niyo yung seeds ng bayabas, yung pinakabalat ng bayabas, very rich in vitamin C. Yung hinog na bayabas, okay? You boil it, you pureed it, medyo maasim yun, right? Add banana. Add banana to it. Or you can put, even matamis yung patatas, di ba? So, anything sour, mix it with sweet. Ang panlaban yung kalimitan is banana. Or ang panlaban yung kalimitan is kalabasa. Yun talaga ang very nutritious. Kalabasa ay very rich in carotene, beta-carotene, vitamin A para sa eyesight ng baby nyo. Oranges, kahit walang oranges, alam nyo, yung squeeze a juice of that dalanghita, ano bang tawag yun sa atin ng mga mumurahin na mga fruits na rich in vitamin C, iyon ang gawin nyo. It's better to add nutritious vitamins, minerals dun sa fruit from us, from our market. Kaysa bili kayo ng bili ng mamahalin na kasosyalan na pagkaing baby na ang sobrang mahal. And you know what? You probably don't know this. Every year, we have so many recalls on baby's food dito sa ibang bansa. Recalls yan galing sa iba't ibang bansa. Itong mga pagkain ng baby food na recall. Why? It's contaminated. Basta, pag sinabing recall, meaning contaminated yung food. There's something wrong with the food. So, baka hindi kayo aware. So, you have to read that every year, every month, every quarterly, may mga report kung anong mga contaminated baby food. So, be very careful. I would rather cook my own for my baby. Put it in a glass kung meron kayo. Kahit anong glass meron kayo. Kape, yung mga empty jars nyo ng kape. It's the best. Ngayon, pag nagpakain kayo mga nanay, please, itong tandaan nyo, kumuha kayo ng maliit na saucer. Huwag kayong magpapakain directly from the jar. Okay? It's better put small pieces of food doon sa isang maliit na platito, doon kayo magpapakain. Huwag po galing sa jar. Kasi minsan, di nyo matansya kung gaano kadami, nagchuchok si baby. So, do it little at a time. Okay? So, again, for 6-monthers, babies, be creative. Okay? Alam kong marami tayong prutas dyan. Okay? Marami tayong prutas dyan. Napakaswerte nyo, ang dami yung prutas dyan, okay? Now, just be very creative on how you can prepare. Alam nyo ba itong mga root crops? Kamote, kasaba, potatoes, gabi. I have gabi here, see? Gabi, lahat itong root crops na to, alam nyo ba kung saan ito pinakamaganda? It's food for the brain. So, this is food for the brain, so fix your baby's brain, okay? Feed your baby's brain para matalino yung mga anak nyo, okay? Lumaki ako ng kamote, saging, gabi kasi wala kaming pagkain, wala kaming bigas. Yun ang pagkain namin. So, siguro kaya ganitong utak ko. But, again, root crops is really good for your brain. Okay? Bye for now. Salamat sa nag-comment, nag-effort sa akin, Ma'am Jonaline. And thank you again. See you. Continue to subscribe and share this video. Bye for now.